So yung literal na nakbay Pangasinan. Utak ina! Ah, makakapag din tayo! Woo! Ano bang mga daan kasi to? Ano yan? Pagkatas nitong pangit na daan, kung wala sa likod namin, papakpak yung mga yan. Papakpak yung mga yan. Enduro. Yung endurance sa akin, naging enduro yung motor namin. Kaya pa ba? Pag-edit na kayo, to kami na pupunta. Anda Bridge. Yun, Anda Bridge. Yung kasabay na kami kanina mo, anak Look. Dito na tayo guys. Ay, thank you po. Thank you po. Shit naman niya ate. Mainit pa naman yung motor. Patayin mo yung motor mo. Patayin mo yung motor. Ingat kayo sir, ingat. Sana all, murang gasolina. 70 dito. Solo po. Ang mahal dito 70. Mahal dito sa amin. 74, mahal. Galing pa kasi ng Iraq. Tubig sir, baka gusto nyo. Sige lang po. Po. Then sir. Sana all babaero. Sana all babaero. Buti natin yung magenta kaya ka 10 minutes. Kaya ito ng bulit ko. Yung music. Tara.
Si ano, jeep eh. Ha? So, papunta na tayo ngayon sa Lingayen. So save natin yung ano natin, battery natin guys. Bakbak.
Saan ba? Kaya nga. Saan na ba yun? So yun guys, tapos na yung photo op sa Lingayen. So pupunta na tayo kay Iron Helm, sa Calasiao, tapos Antong, tapos San Manuel. So nakakalahati na natin guys. Pabalik na tayo ngayon. Pabalik na tayo. Kaya pa yan. Kaso wala na yung battery. Kaya hindi ko na anuin yung mga natin, biyahe natin. Doon na lang sa mga destination guys. So mamaya na lang ulit guys. Peace out. So yun. Ito tayo sa Iron Helm. So yan yung shop nila Peso. Sumunod ako kanina sa Sokoni. Sokoni pumasok na ako. Ay, nudo. Ano? Tubig, inom lang ako. Guys, doon tayo sa may Antong. Dito na tayo sa Antong guys. So picture, dyan. Doon sa picture. Tapos takbo na.
So yun, Antong Falls. Whew. Tapos na tayo sa Antong. Next, Sunoroke. Whew. Ilan na lang. Tatapos na. Mga ano pa lang, 10 ata, ganun. 10:30, ganun yung oras. So mamaya na ako guys. Papunta tayo na kami. So dito tayo ngayon sa Sunoroke Power Corporation. So yun, bali apat kami ngayon dito. Tapos na ako nagpicture. Picture taking lang dito, photo op. Tapos punta na kaming Umingan, tapos Balongaw na. Tapos balik na sa grid. So yun lang. So yun guys, so ano na kaming Umingan. And chill ride lang kami kasi may mga nabalitan na kami na disgrasya. Kaya chill ride na lang. Dalawang checkpoint naman na titira Kaya chill ride na lang kami. Ba't wala pa yung ibang nasa Antong kanina? Hindi pa namin nakasalubong. Ilan pa lang sila. So yun pala yung nakasalubong namin. Tsaka kasama yung mga kanina. Ang nakasalubong namin dun yung X-Max na yellow. Tapos yung mga Venturi tsaka Dominar. So nag-refresh lang din sila dun sa tindahan na inuman namin. So punta na kami guys, mamaya na lang ulit. Santa Maria Bridge. GoPro, stop recording. Naligaw kami. Mali ako nang pinasok ng daan, puta. Dapat ang labas ko Umingan yung sa 7-Eleven Santa Maria. Kaso iba yung kumaliwa ako. Kamali tuloy ako. Sorry mga KYT. Tapos na kayo dun sa Hindi pa. So dito na tayo ngayon guys. So pang 122 pa lang kami. Sa'yo na pirmahan mo po. Pang 122 pa lang kami. Naka-check na lang po yung mga gayto niya. Baka Pirmahan mo po. Ayan ang number 1. tama na rin yung Nakanakanjaya. So kanina pa kami sana dito. dandan. Ligaw-ligaw kasi tayo 003, mahina.
Putik na yan. Sabi ko na nga ba, diretso dapat yan. Sir, walang problema. Parang alam mo yung number mo. Dapat pang 100 lang tayo dyan. Inang ligaw-ligaw kasi yan. Ikaw nagkadaligaw-ligaw sa atin. Okay na, may ano na. So yun guys, bali tapos na kami. Pupunta lang kami sa grid. Sana safe kami. Kasi yung isa na kami tapos na siya. Pupunta na lang siya sa grid. Sa finish line. Nadali pa. Kaya ingat-ingat na lang kami. Naligaw pa kasi ako, putang inang yan. Kung may nahulog pa sa kasama ko Cellphone mo? Hindi. Yun ba yung tumunog? Yung ba yung tumunog? Ha? Anong number? Try natin Saan banda kaya yun? Dito lang alam ko Try mo nga. Try mo. Hindi naman tumunog, di ba? May tumunog. Oo. Try mo nga. Cellphone sir, natin na. Try mo nga. Tawagan. Hindi na lang ang banda. Isa lang banda. Pero katabi. Bakit ka text? Smart. Ay, ito Kindex. Cellphone. Cellphone. Sige boss. Finisher! Woo! First endo, first na finish. First endo. Finisher. Pang 100 plus. Nahulog kasi yung cellphone niya kaya hindi natin makukuha yung 121 and 122. Dun sa last na checkpoint pang 121 kami. Marami nang nag-overtake sa amin dahil hinahanap namin yung cellphone niya. Buti may pantawag ako. And kung hindi sana kami naligaw, na pa kami doon sa grid.
So mamaya na ako guys. So yun, Rosales na tayo. Ay, kabalik din sa grid. Shit. Putak mo. Apa? Tapos na. Tapos yung selfie. Ay, ito pa. Okay pa pero yung cellphone mo? Gumagana pa? Gumagana pa yung cellphone mo? Siyempre kailangan yung selfie. Kailangan yung selfie makita. Buti nga, hindi nabasa. Pagpasok, nahulog sir. Kaya ano, Maswerte pa kasi nandun, nahulog dun sa may ilalim. wait lang. Ito diba? Agno. Bulinaw. Tapos Capitol. Antong. San Roque Dam. Ay, San Roque ito. San Roque. Tapos yung Mingan. Town Hall pa. Okay sir. Saan po pumunta? Dito na. Sir, dito muna. Okay na, nakakita na po. Na-check na po. Kasi hindi pa ako ng Ito na po. Maglista muna kayo dun sir. Dito kayo Eh, sa pa. kung anong kategory kayo. Pirma lang po kayo. Solo po. Ah, basol. 157. Nahulog yung cellphone niya kasi. Kaya nandun naman daw sa may Oo. Buti may pantawag ako. Dito pa yung magpapalista? Opo. Ay, ballpen po eh. Sa isang ballpen. Muna cake pasta. Yung green kasi yung green na ballpen. Wait na lagi yan kasi sir. Tapakan? Ano po kayo? Solo. Yung dati rin na nagtapuan sa lakbay. Tapos tumunog si Aji. Yung bike. Kumusta yung kaya Second checkpoint. Second checkpoint. Checkpoint sir. Saan yung pinaka ano nyo? 153. Pinaka naasikaso kayo na checkpoint. Panda. Oo, panda na. Panda. Dito ako. Oo, yung pinanasan mo. Sir, bakit Infanta po? Ang lupit talaga. Sir, bakit Infanta? Yung mga headlight. Sila lang. Ay, sir. Checkpoint wala. Bakit Infanta? Kasi maasikaso. Okay na. Unas kagad sila doon pag Dito ka na. Ay, so. Ah, yung brag ko. Tapos na po kayo dito.
ba? Kami ang nag-iingat. Okay lang yun, sir. Thank you po. Thank you po. Tapos yung tubig po natin. Sige po, thank you po. So hanggang dito na lang guys. Finisher tayo guys. So yun. Kaya pala ni Legendary. And kung hindi lang kami naligaw-ligaw dahil sa kagagawan ko, siguro kanina pa kami dito. Hanggang sa ano, version 3. Halo tayo guys. Tsaka sa ibang endo. So ito lang start ng ating endo career. Ingat sa ating lahat guys. So punta na kami. Sige po. Tara. So yun, sama ko sila. Sige po. Thank you po. Congrats. So yun, tapos na. Nakapag-finisher na tayo sa ating first ever Endo Challenge, which is 600 kagad. Yun na yung Lakbay Pangasinan version 2. So hindi tayo masyadong nakakakuha ng clip sa daan kasi pinitipid natin yung battery dahil mabilis malobat nung telesin nating battery. Kaya mostly sa mga photo ops tsaka sa mga checkpoint ako nag video, and may mga clip naman ako sa iba sa daan. So yun, madami rin naman tayong ano na overtaken, and mas maraming nang iwan sa atin kasi nga si Legendary lang yung gamit natin. And kahit yung mga Mio is puro kargado, tapos tayo all stock lang. Pero proud ako sa'yo, toothless. Proud ako sa'yo, kaya natin. Next target natin? So sa lahat ng mga sabi ng Endo, lagi tayo mag-iingat. And lagi, katulad ng lagi kong sinasabi tuwing mag-end ang ating vlog, ride safe sa ating lahat guys. Peace out.